Hi guys! Welcome back again to my channel. For today's vlog naman guys is kailan po natin aalisin ang nest box ng mga rabbit po natin. Pero bago po yan guys, kape-kape! Hi guys! Back to topic po tayo about sa pag-alis po ng nesting guys. So bago po yan guys, magkape muna tayo. Good morning po sa inyong lahat. Have a good day, sabi ng aking mga rabbit. So yan guys, back to topic po tayo ngayon. Kailan po natin alisin ang nest box po sa mga rabbit po natin guys. So yan ang pag-uusapan po natin. So, yan guys, back to our topic for today. Kailan po natin aalisin ang nest box po sa ating mga rabbit. So, yan guys, yan yung nest box. Yan yung nest box ng rabbit po natin. Bali, yan yung nilagay ko po noong bago siya manganak. So, ngayon, yan, malaki na po yung anak guys. So, maximum na pagtanggal po natin ng next nest box is 2 weeks old na po yung baby. So, yan guys. Yan yung baby po niya. Isa lang po natira sa baby po niya. So, bali, tatlo po yan is isa lang po yung nabuhay. So, ngayong araw na po to guys, is tatanggalin ko na po yung nest box. So, yan guys, ang tanong po, bakit po tatanggalin po yung nest box? Yes guys, tatanggalin na po yung nest box kung 2 weeks old na po yung mga baby rabbit po natin. 2 weeks old onward, tatanggalin na po natin yung nest box. Kasi guys, hindi na po sila nag-stay po dito. Hindi na po natutulog yung mga baby po rabbit po natin dito sa nest box. Lumalabas na po sila sa nest box. So, kailangan na natin tanggalin yung nest box guys.
Kasi sa labas na po sila, hindi na po sila pumapasok sa nest box. So tatanggalin na po natin para lumaki na rin po yung space ng kulungan nila guys. Kasi useless na po guys, hindi na po sila pumapasok. Hindi na po natutulog dito sa nest box, hindi na po sila nag-stay sa nest box. So ang gawin natin guys is tanggalin na natin kung 2 weeks old na po yung baby rabbit po natin. Kasi kung 2 weeks old na po yung baby rabbit po natin, sobra na po silang magulo. Lumalabas na po yan, naglalakad na. So sa labas na po sila guys. So ang gawin po natin kung 2 weeks old na po yung baby rabbit po natin is tanggalin na natin yung nest box para lumaki na rin yung space po nila. Kasi masikip po kung may nest box. So tatanggalin na po natin. So yan guys, bago nanganak yan guys, nilagyan ko ng nest box yan dito. So ngayon na malaki na yung baby, tatanggalin na natin yung nest box. So ganyan guys, pag 2 weeks old na po yung baby, kasi pag 2 weeks old na po yung rabbit po natin is lumalabas na po, naglalakad na po mga yan, magulan na po sila. So 2 weeks old, tanggalin na po yung nest box. Yan guys. So, yan guys, nawala na po yung nest box. Yan, malawak na po. Malaki na po yung space nilang mag-ina po guys. Kasi yung baby po naman, di na po nagpupunta ng nest box. So, tinanggal ko na po. So, yan guys, nawala na po yung nest box. Tinanggal ko na po. Kasi 2 weeks old na po si baby. So, tanggalin na natin yung nest box. So, yan guys. Alam nyo, importante rin po sa mga alaga po nating rabbit na malinis po yung kulungan po nila. Yan, palagi at ugaliin po natin na linisin po ang kulungan po nila everyday. Yan guys, parang tao din po mga yan guys. Di ba tayong tao rin, ayaw po din natin ng marumi. Kasi kung marumi po, ang tinitirahan po natin is makakakuha po tayo ng mga bakterya. Kaya magkakaroon tayo ng sakit. So, ganyan din po sa mga alaga po nating rabbit guys. Kung marumi po ang kulungan po nila, magkakasakit po sila. So, kailangan po natin na linisin po palagi ang kulungan nila. So, yan guys. Yan ang ginagawa ko palagi is everyday nililinis ko po yung mga kulungan po nila. Tinatanggal ko yung mga tae-tae sa baba, sa lupa, ganyan guys, para malinis po yung mga alaga po nating rabbit. Yun ang importante guys, malinis po para sa kapaligiran din po natin guys, wala tayong naamoy ng mabaho, ganyan guys. Pero ang rabbit guys, ang tae ng rabbit is hindi po mabaho. Hindi po mabaho ang tae ng rabbit guys. So yan ang tandaan nyo, hindi mabaho ang tae ng rabbit. So importante guys, linisin po ang mga kulungan everyday. Yan. So, yan guys, ugaliin po natin na maglinis po palagi ng kulungan. Hindi lang po sa mga alaga po nating rabbit, kundi sa mga ibang alaga po natin. Marami po tayong mga alaga tulad ng aso, pusa, ganyan guys. So, ugaliin po natin na malinis po ang mga kulungan po nila palagi guys para iwas sa sakit. Parang tao din ang mga hayop guys. So, kung marumi po ang kapaligiran, magkakasakit din po yan. So, iwasan po natin na marumi po palagi ang kulungan. So, yan po ang topic po natin for today. Yan, sana po may natutunan po kayo sa mga alaga ko sa rabbit. Tapos, yung mga topic po natin for today, sana po may natutunan po kayo.
guys, sana po may natutunan po kayo sa araw na po to about sa pagtanggal po ng nest box po sa mga alaga po natin kung kailan po natin tanggalin po yung nest box. So, maraming salamat po sa panonood po at suporta po palagi sa mga alaga po nating rabbit. So, shout out po sa mga lahat ng mga karabiting po natin dyan. Thank you so much po.